bangko ng kahoy, guys. Itong kapalaran natin. May namisa kami, guys. May house kami din sa likod na house. Kayo, guys, wala. Hello, guys. Itong kapalaran ang bahay ni Mama niya, guys. Bukid natin nga parehan natin nga sumbong natin nga COVID-19 bawal malalakat sa guys. Bye-bye, guys. Hello, guys. Itong likod siyang bahay ni Mama ng may duyan di guys. Iluwat.